na natin. Wow, may ano din. May mantika. Cookies. Coffee. Ano pa to? Wow! May paborite. Makadami. Chocolates. Golding Fiesta. Wow, may spaghetti. Wow! Ano to? Mang social naman to. Milk chocolate. Kulit eh. Cheese. Cheese Swiss. Yes. Oh, may pang salad na ako. Magsasalad tayo ng fruit salad. Ito. Oh, masarap ito. Pork beans. Ito. Kape. Ito lang kakapihin ko. Din ako bibili ng kape. Spaghetti. Ano to? Royal ba to? Oh, may panghanda na ako. Wow! Walang ham. Ham to. Sa plastic. Wala yung bilog. Ito talagang favorites ko. Beef. Corn beef. Diba? Yun lang ang laman.